Okay, pre, shout out. Shout out, pre, dyan. Dito tayo sa hindi mainit, guys. Mami! Mami Desyang! Hello! Hello! Okay, halika dito pare, dali. Oh, mami. Opo, mami. Salamat. Ano nakita ko dito kakaiba? Kakaibang halaman. Ayan, oh. Guys, nandito kami sa mataas na kahoy. Mataas na ano? Beach? Mataas beach. Hala, sige Ate Mitch. Salamat po. Alam, bakit nawala yung old channel mo ate? Ate, mag-swimming tayo ate. Swimming. Dito tayo sa hindi init, guys. Ano pa pala dito, guys? Papalagain ko na kaya. Ba't yung may mga seaweeds? Swimming time. Swimming time.
manager yata naka busy sa oxygen. Gapangin lang ano, Ate Mitch. Ah, sige ate. Ate, ano mo, i-PM mo ako sa aking ano, Facebook. Para nga, ano ko, madikitan ko agad. Ha? Bakit nawala ate? Ano nangyari? Yan, kapatid ko at ang kanyang jowa. Sana all may jowa.
Tamsak. O, Ate Mitch, salamat. Hala, bakit violation na malupit? Okay guys, nagpapasunog. Ate Mitch, yo ho. Ang init oh. Wala. Wala, sunog na, sunog. Magiging ita na ako dito. Sa isla ng Isla. Maraming salamat mga ate sa pagdalaw ng aking swimming live stream. Ang init nga, sunog nga talaga ano. Magiging negro na ako nito. Ang dagat. Dengan nagdedeng Balnawan. Mga tent sila. Kami walang tent. Nakamotor lang kami dito. May mga ayam kaya. Mabalaw kita? Okay na? Pagpaulitan na. Nagiyan ka. Sige, malakaw na po sa beach. Ipapasyal ko sa isla. Apo, dito po sa isla po namin to, sa kabilang part ng isla namin. Aking ililipot kayo sa Mataas Beach. Sunog ang balat ko dito. May kubo-kubo, ewan ko lang kung may bayad yan. Yung mga islet, mga maliit na isla. Sarap mo dito magmuni-muni sa kadagatan. Oo ate, nakaka-relax talaga. Tapos bukas babalik na ako sa Eriga. Wala nang beach sa Eriga. Continuous na pala. Sunog ang balat. Pero mano. Ate Mitch, salamat sa inyong dalawa, Ate Mitch. Thank you guys. Welcome sa mataas na kahoy, mataas na beach. Mataas. Ano malak ka? Antar na. Annyeong guys, annyeong. Bye.
Salamat po. Ingat po kayo dyan. Ay, magpapaalam na. Bye-bye.